Ayab ti panagdayaw. Daytoy iti aldaw a panagrambak tayo, ti kinapatig dagiti bubing. Agyaman tayo iti Diyos, gapo kadagiti bubing, ket ikararag tayo asapay ta dumakkelda a napudno kengkuana. Daytoy ti aldaw panangrambak tayo iti panagkakaitsa tayo kas anak ti Dios. Dagiti daduma kada tayo ket ubing, dagiti daduma ket nataanganan, nga maamin tayo ket anak ti Dios. Umay kayo, dayawin tayo ti Diyos. Madaydayaw ti Dios. Praise Him, all ye little children. God is love, God is love. Praise Him, all ye little children. God is love, God is love. Hallelujah, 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 Love Him, all ye little children. God is love, God is love. Love Him, all ye little children. God is love, God is love. Father, I adore you. Lay my life before you. How I love you. Jesus, I adore you. Lay my life before you. How I love you. Spirit, I adore you. Lay my life before you. How I love you. Thank Him, all ye little children. God is love, God is love. Thank Him, all ye little children. God is love, God is love. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. He cares for me. Hallelujah. He cares for me. Hallelujah. He cares for me. He's so good to me. He loves me so. Hallelujah. He loves me so. Hallelujah. He loves me so. He's so good to me. God is so good. God
Kararag tayo. Patpatgen mi unay nga apo mi, agyaman kami iti bileg mo, ngagtigtignay kada kami ita, tanabalanan mi iti umay agdadayaw keng ka. Bendisyon mo nam kumati pastor mi, abang iburay kadagiti sasaom. Pakawalan na kami, kadagiti basbason mi, iti padami a tao, kang runaan na keng ka. Dahito iti talik ken kararag mi. Amen. Jesus, oh Jesus, nanggagawa Jesus, oh Jesus, nanggagawat mi. Good morning! Ayun, oh, lakas. This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Mga kapatid, tayo po'y nagagalak ngayon sapagkat sa araw na to ating pinagdiriwang ang Children's Sunday. Kung napansin nyo, yung mga kanta natin pasimula ay puro mga children's Sunday school songs. Praise Him, all ye little children. God is love, God is love. Love Him, all ye little children. God is love, God is love. Alleluia, alleluia. Ano pa? Yung Father, I adore you. And God is so good. Mga kanta namin yan nung mga maliliit pa kami mga bata. O, nung maliit pa ako. Ngayon, malaki na ako eh. Hindi gaya ni Pastor Mary Flor. hindi yata nakatikim ng, hindi pinakain ng star rice. Tayo po'y nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat ngayong linggo po ay kasama natin ang ating student pastor for Muñoz and Ilocano, Muñoz Mission at saka Ilocano Worship. At ito, student pastor na rin ang ating simbahan, si Pastor Mary, nawawala. Pastor Mary Flor Carino. Pastor, pwede po pa kayo dito sa harap. Ayan. From Isabela po siya at first year po siya ngayon sa Union Theological Seminary or sa UTS, taking up Master of Divinity. Graduate po siya ng AB Theology sa John Wesley College. Graduate siya ng AB Theology sa John Wesley College sa Tuguegarao, Cagayan. Sabi ko, tinanong ko kung kailan siya graduate. Yun yung mga panahon na nagtuturo din ako doon sa John Wesley College. Kaya lang hindi sa AB Theology, kundi sa Master of Divinity ako nagtuturo. Sabi niya, kasi hindi daily yung klase doon sa John Wesley College ng Master of Divinity. Online, saka intensive. Pupunta ko doon ng isang linggo,
Magkaklase ko mula alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Diretso yan, isang linggo yan. Pero condition ko nung nagtuturo ko doon hindi ako bibiyahe ng bus, ha? Kaya ang ginagawa nila sa akin, binubuk nila ako ng PAL o di kaya Cebu Pacific. Manila to Gagaraw. Ganon din pa uwi. Anyway, meron pa po bang ibang mga first-timers o mga bisita tayo dyan? Wala? Oh, pastor, dito ka muna. Tinatawagan rin natin lahat ng mga birthday celebrators sa linggong ito. Sino yung mga nagba-birthday na nandito? We have, sa lisan natin, Wilbert Andres, Yancy Fertes, Genora. Dapat may remedios to, di ba? Si Doc Jan ba to? Si Doc Jan Consunhi, Teacher Maple Lifong, Stanley Drilon. Asan si Stanley? Wala pa. Sa Tagalog English or sa Aldersgate. Maribel Ginto, Aida Desler, Raiza May Orfiano, Jelen Grace Lata, Kylin Dennis Velasco, Lorely Diego, Patricia Ustil, Macario Cardona, Raymond Diwa, Ariel Sim. Sino pang nagba-birthday dito na hindi po natawag? Ayan, si Nanayet. Ayun. Kailan birthday mo, anak? Ngayon po. Ngayon po. Ngayon. Wow. Nanayet, dito kayo. Happy birthday. Kayo, Nayet? 15. O, sa 15. Wednesday. Hindi ice cream, no? Fried rice. Sino pa? Meron pa po ba dyan? Sabi ko kay Pastor Mary Flor kahapon, ikaw mananalangin sa mga bisita at mga birthday celebrators. Ngayon ko lang naalala, kapatid siya, may papanalangin pala. Ako muna ngayon, Pastor. Di bale, next Sunday, ikaw. Sige po, can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Sa umagang ito, O Diyos, maraming salamat po sapagkat kasama namin ngayon si Pastor Mary Flor na siyang magiging katuwang namin sa ministry sa Muñoz at sa Ilocano Worship at sa lahat po ng mga iba pang ministries ng iglesia dito sa NACS. Salamat po sa buhay niya. Salamat po sa pagsugod niyo sa kanya dito sa simbahan. Ganon din po, salamat po sa buhay ng mga kapatid na to na siyang nagdiriwang at magdiriwang ng kalangkarawan sa linggong ito. Sa bagong taon, bagong buhay, bagong kalakasan na kaloob niyo, nagpapasalamat kami. Ipagkaloob mo, Panginoon, ang kanilang mga kahilingan sa iyo, ang kanilang mga panalangin. Basbasan niyo sila, bantayan sila, gabayan sila. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin, pasasalamat. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you.
Okay, sa iba pong mga paalala sa atin, tayo nagpapasalamat sa matagumpay na pagdaraos ng Senior Citizens Fellowship kahapon. May mga senior dyan na hindi nakadalo. Nagpalis na. Kasi naman, sa bagay, dumalo kasi sa practice ng choir. Dalawang choir. And then may mga ilan din dito na dumalo. Si Nanay Lucia, si Nanay Bring, si Nanay Yet, si Ate Minda, si Ate Pearly, sino pa? Sa Ate Flor. O si birthday girl na nagtago. Antayin natin yung ice cream niya, no? Si Ate Marlene, si Ate Genesis, si Ate Ansel. Salamat po sa pagdalo sa Senior Citizens Fellowship natin. Ay, ako na. Kung may young guest sa grupo na yun, ako na yun. I-organize natin. 50s and above. 50s, mga 50s. 50 hanggang 59. Golden Fellowship. Sige po. Masaya po yung gawain natin kahapon. May mga paligsahan sa sayaw, may mga games. Ang atin pong napili na rin po yung bagong Mr. and Miss Senior Citizen. Na ipinasa na ni Ate Pearl yung kanyang trono bilang Miss Senior. Sa Ate Pearl Lasire. At ngayon naman po ay ipinagdiriwang natin ang Children's Sunday. Linggo ng mga bata. Yay! Mamaya po may mga palaro. Dahil sobrang saya nyo, kakansalahin na namin yung pagkain. May mga palaro, may pabitin. May pagkain kayo, mga anak. Salamat sa ating mga diakonesa at sa buong Nurture and CE Ministries sa pagiging punong abala sa ating Children's Sunday celebration. Sunod po, sa darating na linggo, sunod na linggo ay ang ating Lady Sunday. Linggo ng mga nalilate. Linggo po ng mga laiko. Lady Sunday, linggo ng mga laiko. Ang ating pong kapagsalta sa Ilocano ay si kapatid na Rudy Paking. At sa linggo din yan, kikilalanin natin yung mga pillars of faith. Pillars of faith. Bakit? Sila yung mga 90 years old and above na miyembro ng iglesia, ng simbahan. Dito sa Ilocano, meron po tayong isa. Si Nanay Elvira Viray, 101 na po ngayong taon na to. Sa Tagalog English, may 4. 3 sa kanila ang buhay, may isa na posthumous awardee. Kasi supposed to be last year pa to. Kaya sinama pa rin siya kahit na yumao na. Ngayon, ilang buwan lang nakakaraan. Last summer. So, we'll be recognizing them and we'll be praying for them. Hopefully, makarating sila
Huwag na yung namatay ha. Huwag na tayo namatay. And then sa October 21 po, ang ating loading station, ang ating ministry sa mga street dwellers. And October 25, ang ating National Bible Quiz District Elimination sa St. Mark UMC. And October 26, our Workers Appreciation Sunday. Now, para sa iba pang mga announcements at mga activities, pakiabangan lang po ang ating mga chat groups. Ngayon, tinatawagan natin ang mga bata para sila ay ating saksihan sa kanilang handog na awit. And then later on, sila ating ipapanalangin.
Extend po natin ang ating mga kamay sa ating mga anak at ipapanalangin po natin sila. Mapagmahal na Diyos, salamat Panginoon sa araw na ito. Salamat Panginoon sa buhay ng mga batang ito Panginoon na masigla at masayang nagpupuri sa iyo o Diyos. Salamat sa iyong pagtawag sa kanila kahit sa kanilang murang edad pa lamang o Diyos. Salamat sapagkat patuloy na nagpapakilala ka sa kanila na ikaw ang Diyos nila o Diyos. Patuloy pa nawa Panginoon na pagpalain mo ang mga batang ito sa inihanda mo Panginoon na magandang kinabukasan sa kanila o Diyos. Tulungan mo sila upang sa ganon makamtan nila o Diyos ang buhay na ito. Ganon din Panginoon, pagpalain mo sila sa bawat araw ng kanilang buhay o Diyos. Sa kanilang pag-aaral o Diyos, maging ang kanilang mga magulang, kanilang mga pamilya o Diyos na sa kanila ay nag-aalaga na iyong pinili upang sila ay palakihin, O Diyos. Pagpalain mo ang kanilang pag-aaruga sa kanila, O Diyos. At patuloy pa, Panginoon, na manahan ka sa mga batang ito nang sila ay lumaki nang may takot sa iyo at sumunod sa iyong mga kalooban. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming dalangin. Amen and Amen. Panangipay iti special offering para iti pension fund. Tayo po'y manalangin. Narito, Panginoon, ang aming handog, special offering para sa mga retired pastors and deaconesses ng aming simbahan. Dalangin po namin, Panginoon, maging kaaya-aya nawa ang mga to sa iyo. Gamitin mo mga to, Panginoon, upang sa ganun ay sa aming kunting kakayanan, matulungan ang mga retiradong manggagawa ng simbahan. We continue to pray for our retired workers, O Father, O Jesus, O Spirit. In their years of retirement, bless them. They would serve you while they were strong. And now that they're retired, we continue to remember them and we offer this, our help to them. Bless also the people who gave this. May the Lord continue to be mindful of all the gifts that you have given them and to be mindful that all your blessings to them are just ways by which you remind them to help others.
In your name, O Christ, we offer this prayer. Amen. Panakaibasa ti nasantuan na surat, masarakan ti barwa tulag. Iti 2 Pedro, manipod talo, aging gana maysa ket 8. Kastoy ti kinunana. Gagayem ko, may kadunwan daytoy asurat ko kada kayo. Kadagitoy dua surat, pinanggep ko patib keren dagiti pakinakem yu. Babae iti panangipalpalagip ko kadagitoy abanbanag kada kayo. Laglagipin nyo kuma iti kinuna dagiti nasantuan a profeta ken iti imbilin ti Apo ken mangisalakan nga impakaammo kadagiti apostoles. Unay. Maawan tayo kuma akadagiti maudingal daw. Umayto kada kayo dagiti tattao nga awan sa bali apang gepda nudip timang tungpal idik dakes at tarigagay da. Pagangawan da tayo akon kunada inkarina nga umay saan kadi ayan na nga rod natayen dagiti amami ngem awan met nagbaliwan ti amin manipod panang parasawa iti lubong saan da bigbigen ti kinapudno nga idiyon una nagbilin ti Diyos, ket ti maot, ti langit, ken ti daga. Naparaswa ti daga, manipod ti danom. Manipod ti danom, ken babae ni ti danom. Ket iti danom metlaeng, when day di layos, tinagdadail iti daan ang lubong. Yung babae iti isumit laeng asao ti Diyos, mataginayon ti agdama alangit ken daga, tapno dadalin tayo ti apoy. Tamapuuran to, inton dumteng daytang aldaw, apan nakaukom ken panakadadail dagiti awanan ti Diyos. Ngem gagayem ko, diyo liplipatin ti maysa abanag. Iti matang ti Apo, awan pagiddaan ti maysa ang aldaw ken sangaribo atawen. Agpadpada dagitoy ken kuana, saan nga itantan ti Apo atong palin iti karina kasi pagarup ti dadduma ngem anusan kayo ti Apo gapu ti tadina kayat madadail ti sasauna no dikit kayat nangagbabawi ti Ama at tao kadagiti basbasol da dumteng to ti aldaw ti Apo di mapakadaan kas ti yaay ti mananakaw iti daytang aldaw agpukaw to dagiti langlangit akagidaan ti pigsa daronador ket matunaw iti apoy ti init bulan ken dagiti bitwen ket awan to ti daga ken amin linaon na yanta ngaya takastoy ti panakadadael dagitoy anyang arod akita ti tao ti pagbalinan nyo masapol nga idaton tayo ti biag ti Diyos ket agbiag kay nga nasantuan. Kabayatan na uray nyo ti idadating ti aldaw ti Diyos. Aramidin nyo ti amin kabaylan nyo amang pardas iti yaay na. Iti aldaw apan nakauram ken pan nakadadail. Dagiti lang langit ken pan nakatunaw dagiti planeta. Ngem namnamain nyo tinkari ti Diyos, ti baro alangit ken ti baro adaga, pag naidan nyo ti kinalinteg. Iti kasta gagayem ko, bayit ti panagur urayo iti daytang aldaw, makikapya kayo iti Diyos, ket ikagumaan nyo iti agbalin anadalos, ken awan pakapilawan na iti imatang na. Naanos ti Diyos, ket ibileng tayo ti kinaanos na. Akas gundaway ngayon tapno maisalakan kayo. Kastamit in surat kada kayo ni Pablo
ingutin tayo. Akabsat babae ni iti panang ramat na iti kinasirib nga inted ti Diyos ken kuana. Ti amin na surat na maipapan iti daytoy. Kasta ti palpalagip na. Adda sumang mamano a bambanag a narigat a maawatan kadagiti sursurat na. Ket balbali kugen dagiti nengneng ken nakapoy ti pamati na atat tao. Akas aramiden da kadagiti duma a paset ti nasantuan a surat. Iti kastayeg na ti bukod da apan nakadadael. Ngem da kayo gagayem ko, ammo yun daytoy, agannad kayo garot tapno, di kayo mayaw-awan kadagiti biddot, dagiti dakes at tao, ket matnag kayo manipod kadagiti natalget a lugaryo. Dumur as kayo iti parabor, ken panakaammoyo, ken ni Hesu Kristo nga apo, ken mangisalakan kadagiti kadat tayo. Itan ok ni daydayaw tayo ni Kristo, itaging gana ti agnanayon. At ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas, sisimulan ko sa verse 39. Luke chapter 2 verses 39 and 40. Nang magawa nila ang lahat ng requirements ng law ng Panginoon, bumalik sina Mary at Joseph sa bayan nila sa Nazareth sa Galilee. Lumaking malakas at matalino ang bata at nasa kanya ang blessing ng Diyos. Mga kapatid, ang salita ng Panginoon. Nagyaman tayo iti Diyos.
Praise God. Actually, sabi ni Teacher Leia kanina, nakakatuwa, no? Parang kailan lang. Actually, yung mga kabataan na yan, nagsimula sa children's ministry eh. And it is so happy to see them. I am so happy to see them na nakikita natin na yung children's ministry ng simbahan ay napakahalaga. Children, tinuturuan sila, actually, pati children's choir, hanggang naging kabataan na sila, nakasama sila sa Ilocano at Chancel Choir. Wow. Pinakamarami nga sa bumubuo ng choir natin ngayon sa Ilocano ay mga bata na naging kabataan na. Thank you, choir. Mga kapatid, this is just a manifestation that we need to really invest in the education of our children, especially Christian education of our children. Kahit yung mga anak natin, ituloy po natin silang dalhin sa simbahan at dalhin sa Sunday school. Ang ating tagapagsalita ngayon ay isa ring diakonesa. Graduate noong 97? Akala ko 77. 1997. Sa Harris Memorial College. Isang taon pa lang daw siya noong 1977. Mas matanda pala ako sa iyo. At ngayon po ay nasa Department of Education sa Division of Manila. Siya po ang in charge sa ALS or ALS, Alternative Learning System ng Division of Manila. Hindi naman sa division, kundi isa sa mga nangunguna sa ALS ng DepEd ngayon. Meron siyang 2 anak. Kilala natin yung mga anak nila, si Justin saka si Migmig. Siya po ngayon ay isa sa mga associate lay leaders ng Ilocano Worship at Ilocano Service. Di ko na patatagalin. Kilala naman natin siya. Si Teacher Leia Amor Antonio. Teacher Leia? Naimbang nga bigat kada tayo amin. Good morning. Magandang umaga, mga bata. Wala na. Wala na yung... Kay pastor lang talaga sila sumasagot. Anyway, so... Sabi ko nga, may intro pa eh. Nininervyos tuloy ako. Ayan, maraming salamat po sa pagkakataon na gamitin muli ng Panginoon sa ating harapan. Tayo pong lahat ay manalangin bago tayo magsimula. Maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito, ang araw mo, ang araw ng linggong ito na pinagkaloob mo sa bawat isa sa atin. Nawa po, ang araw na ito ay gamitin naming inspirasyon para sa mga susunod na araw ng linggong darating. Maraming salamat po, Panginoon, sa pagkakataong gamitin mong instrumento ng inyong mensahe para sa araw na ito. Maraming salamat sa aming pagse-celebrate ng Children's Sunday at nawa po, ang mensahe mo ang siya makita at hindi po ako. Itago mo ko sa inyong Santong Espiritu at gamitin mo, Panginoon, ng iyong Santong Espiritu ang siyang pumuno ng mensahe ng araw na ito upang hindi lamang mapaglingkuran ka, kundi para tumimo sa bawat puso at isipan ng bawat isa ang mensahe mo para sa araw na ito. Muli, binabalik namin sa inyong kapurihan ang pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayan. So, dahil sabi nga nila, ito ang, actually ito di ba yung Ilocano, ang NACS United Methodist Church, ang first church sa Philippines. NACS United Methodist Church sa Pilipinas. At ito rin ang kauna-unahang Ilocanong congregation na gumagamit ng Tagalog kasi 90% ang nag-a-attend ay Tagalog. Ayan. Kaya naging Tagalog na ang message ko. Na dati-rate talaga pinaghihirapan ko i-translate sa Ilocano.
Although may dugong Ilocano ako at nagpapasalamat din ako, babanggitin ko si Pastor Aga Bautista, na kung saan kinulit-kulit niya ako nung nakita niya ako nag-a-attend sa English service before. Ano pa lang noon, si Tintin pa lang ang anak ko. Kasi dahil diyan nga ako nagturo sa May Hison, malapit kami rito, nangupahan kami diyan, malapit kami rito. So dito na sila lumaki, literal na lumaki. Di ba? So so much for that. Ang atin pong mensahe na ibinigay ng ating diakonesang Abby at Deaconess Sharon sa akin, sabi nila, little sprout blooming in grace. So hayaan po ninyong basahin kong muli ang teksto natin para sa mensaheng itong sa umagang ito mula sa aklat ni Lucas, Kabanata 2, talatang 40. Oh, 40. Luke 2, verse 2, chapter 2, verse 40. Babasahin ko sa dalawang dialect or language. Di makkel ken pimigsa ti ubing, napnuan iti sirib, ket adda ken kuana ti parabor ti Dios. Sa English, ano ba to? English Good News Translation. Sabi niya, the child grew and became strong. He was full of wisdom and God's blessings were upon him. At saka yung isa, sa Second Peter chapter 3 verse 18. Sabi sa Ilocano, dumuras kayo iti parabor ken dumuras kayo. Ti parabor ken panakaammo ken ni Hesukristo nga apo ken mangisalakan kada tayo. Itan-ok ken idaydayaw tayo ni Kristo iti aginggana iti agnanayon. Sa English, but continue to grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To Him be the glory now and forever. So napakaganda nung mga teksto, pagpalain ng Diyos, muli ang pagkabasa ng kanyang mga salita. So sabi rito, merong 4 na nais kong bigyang diin. Yung una, sabi niya, we are responsible in bringing these little sprouts into the sunshine of Jesus' presence. Etong mga little sprouts nating tinatawag ay yung ating mga anak, yung mga bata. Siyempre, ang mga bata, sabi nga ng isang professor na si Dr. Haim Ginot, children are like wet cement. Whatever falls on them makes an impression. So kung ano yung habang basa pa sila at minold natin sila, kung anong molde yung ginawa natin sa kanila, yun magiging sila. Sabi nga, dapat sila ay dinesign para tayo mga engineer, tayo ang nagdi-design sa kanila. Kung anong magiging sila, paglaki, tayo ang nagbigay nun sa kanila kung tayo ang nag-impart sa kanila. Kung sila ay magiging successful or maging failure, part tayo kung sino naging sila. At makikita rin sa kanila, kung halimbawa sila ay productive or sila ay maging great or magiging magaling sa buhay, kasama rin tayo dun sa kanilang pagiging magaling na yon.
Kaya yung opportunity natin bilang mga magulang, hindi dapat na nananatiling kung ano lang, wag nating isipin na, ay, may panahon pa, ay, may bukas pa, ay, may mamaya pa. Bagkos, sabi nga, opportunities don't happen, you create them. Hindi natin dapat ipinagpapabukas, hindi natin pinagpapamamaya, or hindi natin i-delay. But every opportunity, lahat ng gagawin natin ay para sa ating mga anak. At hindi lang ito basta-basta. Kumbaga, hindi lang isang click na ganon. Ang pagpapalaki, halimbawa, pagpapalaki sa ating mga anak, para rin yung pag-aalaga ng halaman. Diba? We need patience and care. Kung paano natin sila alagaan. Kailangan natin silang tiyagain, para ma-mold natin sila kung ano yung nararapat sa kanila. Tayo, mga church people, we tend to, syempre, guide natin yung mga bata, isama natin sila sa church, kung papaanong, sa akin kasi ako yung parang isasama ko lang, ganyan. Basta ituturo ko kung ano yung tama. Natutuwa naman ako na kahit na yun lang simpleng pagsama sa kanila dito. Sabi ko nga, nung maliit pa yung aking mga anak, pagka nandito na sa church, pagtungtong sa pinto ng church, hindi ko na sila anak. Kasi nandito na lang sila kasama nila yung mga diakonesa, yung mga kung anong ministry, sumali si Migmig hanggang sa pagsasayaw, si Tintin, dumaan din sa ganon. Nagturo ng Sunday School, DVCS. Natutuwa ako kasi sa simpleng thinking ko lang na isama ko lang sila dito, na tulungan ko sila para ma-develop din yung kanilang paglilingkod sa Diyos. And also hanggang ngayon, marami rin silang mga ministry, part ng multimedia, ganun pa rin, nagtuturo pa rin ng Sunday School. Kaya natutuwa ako na kahit na si Migmig sa kanyang school, napaka-busy niya, na minsan hindi na halos natutulog. Pero pag sinabi kong, anak, sasama ka ba? Opo, ganon. So, lagi ko siyang kasabay, lagi kong kasama. Although, syempre, minsan, part din na dapat hindi nalilate. Kasi nga, kailangan, gusto ko rin magkasabay kami. Hindi rin maiwasan. Pero hindi siya reason, sabi nga ni Pastor. Hindi reason. Pero just sharing yung natutuwa ako na kahit paano, magkasama kami na nagpupunta rito. Pero pag halimbawa mga punto por punto, kaya pag nagmamadali na talaga ako, nagkakaiwanan na kami, kanya-kanya na kami ng punta. Pero anyway, ang thankful ako doon na nagpupunta pa rin sila. Oo, sa other services naman. So kaya meron tayong other services. Okay. Sabi nga, we train them in the habits of grace. Bring them near to God. So intentionally, dapat kinukultivate natin ang spiritual disciplines sa ating mga bata. Para makita nila yung God's power and presence. Ang grace, hindi yan tumutubo. Dapat consistently engaging. Dapat lagi tayong nagpa-practice. Papaano sa pagpa-practice? Dapat lagi tayong magbabasa ng Bible, magbabasa ng Word of God, and also, yung pakikinig sa sermon, isa yan sa pagpa-practice natin. Yung pagpe-fellowship, yung pagpe-pray, na kung saan, sa pamamagitan ng paggawa natin ng mga bagay na iyon sa araw-araw, or maaring every other day magsisimula tayo ng once a week, nagiging twice, thrice, ganyan. Nakikita tayo bilang God's given channel for experiencing God's love. Meron akong nakita na sinatawag na key components ng habits ng grace. First, yung hearing God's voice. Second, having God's ear. Third, belonging to His body. Yung hearing God's voice, yun nga yung sinasabi ko, magbabasa ng Bible at makikinig ng sermon sa church.
hindi sermon. Sermon without text. So, ayan. Yung having God's ear, syempre, we should pray. Consistent. At yung, syempre, sa simula, magpa-pray, tuturuan natin ng mga bata paano sila mag-pray. Pagpe-pray nila, yung achievable goals. Diba? Halimbawa, pagka tinuturuan natin sila mag-pray na, mga anak, mag-pray bago matulog, o mag-pray pagkagising. So, yung small things para sa kanila, hanggang habang lumalaki, mas dumadami at mas, syempre yung, mas masarap ang feeling ng nakikita mong nananalangin yung mga anak mo. Belonging to His family, yun nga, yung fellowship with other believers or with our colleagues, yung mga kasama natin dito sa church. Ayan. Bakit ang habits na ito ay important? Kasi ito ay means of grace, meron tayong spiritual growth, and empowerment para sa ating Christian life. Bakit ito means of grace? Hindi siya, not ways to earn salvation, but God-designed channels through which His grace flows. Ang spiritual growth, make practice a regular part or daily life to support deeper walk with Christ. And the empowerment for the Christian life is cultivating these habits empowered believers by connecting them to God's abundant grace. O paano tayo magsisimula nung mga sinasabi ko? Siyempre, mag-start tayo sa small, consistent habit para sa ating mga anak. I-integrate natin sa daily routine nila at maging patient tayo. Yun ang pinaka-importante sa lahat. Kasi syempre, it takes time, sabi nga nila. Kami, mga teachers, tulad ni Teacher Tess, we tend to, syempre, ang routine, inaano yan Pagka sa klase, from the very start, from the orientation, yung may routine lagi sa school, sa classroom. Pinapractice yun. Hanggang sa bandang huli, alam na nila, sila na lang yung kusang gumagawa. O pag sabi, leaders or ano na yon simula na. So parang ganun din sa atin. Yung internal change from spiritual disciplines is process that may not always result in immediate external changes. Yung application, siyempre, unang sa lahat, magsimula sa puso na kung saan yung kanilang good deeds ay magiging flowing naturally and it over time. Siyempre also, we give them support, witness them, and nurture them. So yung support, witness, and nurture ay interconnected. Parang dito sa church, magkakasama yung witness, nurture, ayan, yung, ano pa ba yung isa? Outreach. Okay. So, yung sa support, we should also provide a shoulder to lean on. Lalo na dun sa difficult times ng ating mga anak. Let's witness and provide testimony of our beliefs. And last, nurture, which is we feed them positive thoughts and values and purpose, and also the faith that we have. We are to minister to our children. So we should nurture the worship formation, the outreach with compassion, and to witness, we evangelize and communicate with them. Then last, we ask God to bless the harvest. Siyempre, bago natin sila i-bless, let's seek first God's favor. Let's express gratitude. Let's pray nonstop. Thanksgiving, gratitude, and abundance. Then the blessings for those involved will become the stewardship of God. So with that, I thank God because I became part of
Knox United Methodist Church. And I'm so thankful also that I have met you, na magkakasama tayo. Sana hindi lang dito sa worship. Most sa mga nakikita ko ito, minsan nasa worship lang. Ang tawag namin doon, Zimbabwe. Pagkatapos mag-church, uuwi. Let's involve ourselves. Kung paano natin gustong ma-involve yung mga anak natin, i-involve din natin yung ating mga sarili so that we will be all grow together. Sabi ko nga as much as possible, wag sanang Sunday. Bakit? Ang Sunday ay kay God's Day. Dahil sa pagka nagpunta ko rito, talagang hapon na, pinakamaaga kong alis after lunch. Pero pagka minsan after lunch, nalulungkot pa ako kasi hindi ko nagagampanan yung responsibility ko. Pero minsan, kailangan sa trabaho, katulad ngayon, nagpaalam na ako kay Pastor. Pastor, meron kasi kaming gawain, so I have to leave early. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos kasi I have this time at hindi ito naging hadlang para makasama ko kayo at maibahagi ang salita ng Diyos para sa inyo. At sa pangalan ni Jesus, Amen. Thank you. Thank you, Teacher Leia. Tawagin uli natin si Teacher Leia dito. Ganon din yung mga associate lay leaders. Ate Zenny, nandito ka rin. Si Teacher Abby. Wala si Sharon dyan. Ikaw lang nandito. Pastor, halika. Oo nga, women empowerment. Bilang pasasalamat po sa ating speaker, pinagkakalob natin ito sa kanya, yung picture ni Tintin. Portrait ni Tintin, sabi ko. Portrait ni Teacher Leia. Thank you, teacher. Sabi ni Teacher Leia, yung katawan na yun ang wish ko, ang goal ko. Sige, can we just extend our hands to our Teacher Leia and let us also pray for her. Lord, tinawag mo si Teacher Leia na maging kasapi ng ministries ng iglesia. Binahagi niya yung mensahe sa amin ngayon. Salamat po. Sa kanyang pagiging guro, tulungan mo siya. Sa kanyang pagiging ina, tulungan mo rin siya. Sa lahat ng kanyang mga gawain, makita nawa ang iyong paggalaw. I-bless mo siya, patuloy na pagpalain. Grant her, Lord, yung kanyang hinihiling sa inyo. Kayong siyang nakakaalam kung anong the best para sa kanya. Sa ngalan niyo, Kristo, Amen. Thank you po. Ang hina naman ng palakpak natin. Yan, thank you po. Ngayon naman, pagkalob natin ating mga ikapu, pasasalamat at handog para sa ating Panginoon. Habang makakarinig tayo ng handog na awit mula sa mga bata.
gift to you. Isa pa. Isa pang gift. Is a gift to you. Ited mi ti datun mi, ited mi kan kao Dios, datunan na nagdayaw. When ipay mi kan ka, datunan na puan panagyaman. When ipay mi kan ka, datunan na puan ragsa. At to'y dagito'y asagot ingkam ipaidakan ka wapo. May ayo ka kadika dagito'y. Bendisyon nam dagito'y, pasantom dagito'y. Aramatem tapno may palpalawa pa iti pagariam, dito'y daga. Kan may pakamupay ti ebanghelyum, kaya kita doon at tao. Tanggapin mong aming mga handog, Panginoon. Magalak ka nawa sa mga to. Gawin mo itong banal upang sa gano'n magamit, upang lalo pang lumawak ang iyong paghahari dito sa lupa at lalo pang lumaganap ang iyong ebanghelyo. Pasbasan mo, pagpalain mga anak mong nagsihandog sa mga tuo, Ama. Patuloy nawa nilang tanggapin ang iyong walang pagsiglang pagpapala at biyaya. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Ni Jesus ayat anak kasawan ni ti Biblia nupay kapuy ko ada manuput ko na piksa wen ayat anak wen ayat anak wen ayat anak kasawan ti Biblia nanipud langit imay nagsagabakan natay tapno basul panawag ket maispat kararwag wen ayat anak wen ayat anak wen ayat anak kasawan ti Biblia ni Jesus ayat anak basul ko danus anak linugtan nati gloria awat anak tu ijay wen ayat anak wen ayat anak wen ayat anak
Intercessors, please. Agkararag tayo. Iti daytoy a panahon ti panagkararag o Dios adtoy dagitoy intercessors. Dawatag kan ka ita kasi kararagan da dagitoy kakabsat nga adda ngay masidagkan ka. Bendisyon nami da armatem ida tapno marikna dagitoy nga anak mo ti presensyam ken ti panaypatag mo. Lumalapit kami sa inyo ngayon, O Diyos, dakilang Panginoon. At sa diwa ng panalangin, inilalapit namin ang lahat ng mga pinagdadaanan namin sa buhay. Inilalapit namin ang mga problemang pasan-pasan namin. Inilalapit po namin, Panginoon, ang mga pagsubok na pasan-pasan at pinagdadaanan namin. Ganon din, Panginoon, nilalapit namin ang mga sakit na nararamdaman namin. Wala pong ibang makakatulong sa amin, Panginoon. Wala pong ibang maaring magpagaling sa amin, kundi kayo lamang, Jesus, aming pinakadakilang manggagamot. Wala pong ibang maaring magbigay, tumugon sa mga pangangailangan namin, Panginoon, kundi kayo lamang. Kayo lamang, Jesus, sapat na para sa amin. Kayo lamang, Panginoon, sapat na para sa pangangailangan namin. Kung kaya't, Panginoon, sa inyo kami lumalapit. Batid po ninyo, Jesus, ang mga pinagdadaanan ng bawat isa na narito ngayon. Batid mo kung ano ang mga bagay na bumabagabag sa kanilang puso at isipan. Batid mo kung anong mga problema ang pinagdadaanan nila. Batid mo, Panginoon, kung ano yung mga nagpapabigat sa kanila. Tulong, Jesus. Tulong, O Diyos. Tulong. Sa oras na ito, Panginoon, ako'y nananalangin para sa mga anak mo na narito sa sanktuaryo. Sila na nakaluhod, sila na nasa kalang maupuan, sila na nasa kalang tahanan at kasama namin sa online worship. Inilalapit ko sila sa inyo, Jesus. Ipagkaloob mo iyong awa. Pakinggan sila. Inilalapit din namin, Panginoon, ang aming bansa, ang aming bayan. Ang problema sa korupsyon. Hindi po namin mababago ang puso ng mga leaders namin, kundi ikayo lamang pwedeng makapagbago sa kanila. Kung kaya't isinasama namin sila sa panalangin. Mangusap ka sa kanila, Jesus. Baguhin sila. Baguhin sila. Ganon din, Panginoon, inilalapit namin ang mga biktima ng bagyo at ng mga sunod na lindol. Marami pong ari-arian, pati buhay ang nawala. Kaawaan niyo sila. Kaawaan niyo sila. Lord, sunod-sunod po, nagdudulot po ito ng kaba sa amin. Di namin alam kung kailan darating o kailan magaganap ang mga lindol na to. Maaring ngayon sa ibang lugar, maaring sa ibang araw ay yung tinatawag nila na the big one dito sa Metro Manila. Di po namin alam.
Dakilang Diyos. Iligtas kami. Huwag mong hayaang may masamang mangyari sa bawat isa sa amin. Ganon din sa aming miyembro ng pamilya. Dumating man ang mga trahedya, mga bagyo, mga baha, mga lindol, pero kampante kami dahil ikaw ang siyang kasama namin. Kami ligtas. Opo, Panginoon, balutin mo kami ng iyong kapangyarihan. Iligtas kami. 10 ng aming mangmahal sa buhay. I-bless mo rin ang aming simbahan. Ang kanyang mga misyon, kanyang mga ministries, kanyang mga gawain, kanyang mga manggagawa, at lahat ng mga miyembro mula sa pinakabata hanggang sa pinakamatanda. Gamitin mo kami lahat sa paglilingkod. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen at amen. Mga kapatid, ang Diyos ay mapagmahal at mapagpala. Ang Diyos na siyang tumawag sa atin mula nung at tayo'y mga bata pa hanggang ngayon, ay siya pa ring Diyos na mapagkalinga. Patuloy tayong tinatawag ng Diyos na magtiwala upang sa anumang trahedya, anumang kalamidad, bagyo, baha, lindol, maaari nating sabihin, kasama ko ang Diyos at ako'y Diyos. Humaayo tayo ngayon. At sa ating paghayo, tanggapin natin ang pag-iingat, pagkalinga, proteksyon at kagalingan, pagpapala na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Amen.